Narinig ko na ang sarili kong sinasabi ito noon pa. Ayokong lumipat. Ayokong ayon sa buhay ko ang paglipat. Pero mas kinamuhian ko ang bayan na iniwan ko. Isang liblib na impyerno ng basura, lasing at sirang pangako. Wala nang trabaho, wala nang disenteng tao, at lalong wala nang lugar na makakainom ka ng matinong baso ng beer. Habang tumatanda ako, yun ang mga bagay na mas natutunan kong pahalagahan. Sa kabutihang palad, hindi ako tuluyang tanga. Hindi tulad ng isang lalaking mas mabuting huwag nang banggitin ang pangalan na siya ring nagtulak sa akin para tuluyang umalis. Kaya nagplano ako, nagsaliksik, naghanap ng matitirhan at nang makakita ng apartment agad akong nag-apply ng trabaho sa paligid. Kahit ano, basta panimula. At oo nga, may tumawag. Ilang interview lang at bago ko namalayan may trabaho na akong naghihintay 1 buwang matapos ang paglipat. Office manager sa isang mid-tier tech company. Nang dumating ang araw ng alis ko, iniwan ko siya ng isang note. Sayonara, motherfucker. Alam niyang seryoso ako. Inside joke namin yun. Tapos na ang mahirap. Umalis na ako, hindi na ako babalik. Ilang linggo bago ako muling nakatulog ng mahimbing at bago ako nasanay sa amoy ng lugar. Di naman masama, ibang amoy lang. Amoy ng bayan. Medyo alat kahit walang dagat kahit saan. Kalaunan nakahanap ako ng ritmo. Mailid akong maglakad-lakad, maglibot. Maliit lang ang bayan kaya kakaunti ang mapupuntahan. Nakakita ako ng bar na may dissenting white wine. Sapat na yun sa ngayon. Napapaligiran ng bayan ng isang makapal at napakalawak na kagubatan. Kapag nilapitan mo parang umuungol. Parang anumang sandali babagsak ang matatandang puno. Mga punong kasing tanda ng mga bato. Hindi ko alam kung anong uri pero mas matatangkad sila kaysa sa mga puno sa pinanggagalingan ko. Nagustuhan ko ang gubat. Minsan may nakita akong mga high school runners na dumaraan sa pagitan ng mga puno at may kung anong kirot nung alaala ang bumalik. Dati, tumatakbo rin ako roon. Noong bata pa ako. Noong may kahulugan pa ang salitang tahanan. Tumakbo rin ako sa track nung high school. Masaya siya hanggang sa maging pinakamagaling ka na sa eskwelahan. Maliit lang kasi ang amin. Kapag wala ng patutunguhan, nababagod ka. At kapag nababagod ka, naghahanap ka ng ibang gagawin. Doon sa amin, ang ibang gagawin ay pag-inom, paninigarilyo at pagmamaneho kung saan-saan. Para sa mga lalaki, araw-araw ay pagitan ng ari at kambyo. Para sa amin, mas kaunti pa ang pagpipilian. Pero matanda na ako ngayon at ang alaala ng pagtakbo, bumalik parang tinunaw na asukal. Matamis pero may paso. Kinabukasan, bumili ako ng running shoes. Lumipas ang ilang araw, hindi ko pa rin ginagamit. Biglang bumalik ang social anxiety. Parang multong matagal nang kilala, muling sumiksik sa ugat ko. Ginagamang higante ang maliliit na bagay. Alam ko na ang daan sa bayan, pero ayokong tumakbo roon. Lahat ng runner na nakita ko, sa gubat dumadaan. Parang may di nasasabing tuntunin. Kung tatakbo ka, doon ka dapat. Ayoko namang magmukhang katawa-katawa sa harap ng mga high school kids. Alam kong wala na akong sa timbang. Ang ideya na makita akong hingalin matapos ang 1 kilometro ay parang tiyak na kahihiyan. Alam kong hindi ko dapat pinapansin ang iniisip ng mga bata. Pero mahirap kalabanin ang lumang ugali. Alam ko naman kung saan nagsisimula at nagtatapos ang trail. Paakyat sa kanluran ng bayan, papasok sa gubat, paikot-ikot sa mga puno, tapos lalabas sa isang bukirin sa hilagan na babalik sa kalsada papunta sa bayan. Sa dalas ng mga batang tumatakbo roon, hindi yun mahaba. Ilang kilometro lang siguro. Hindi ako nagdadahilan. Gusto ko lang ipakita kung paano gumana ang isip ko noon. Paikot-ikot,
nag-iimbento ng mga senaryo hanggang malunod ako sa sariling kaba. Alam mo na ang linya, alam ko ang nakita ko. Hindi ako baliw. Hindi ako makatulog. Hindi rin ako mapakali. Isang gabi, tinitigan ko ang sapatos na may pinto at sinabi, "Bahala na, tatakbo ako. Ngayon na." May katutwiran, walang tao, presko ang hangin, may headlamp ako. Maliban na lang kung may mabangis na hayop dito na kumagat sa puwet ko, ayos ang plano na ito. At kung hindi ko hilalabas ang kaba na yon, sasabog ang puso ko. At kapag sumasabog ako, biglang lumilitaw ang pangalan niya sa phone ko at babalik na naman ako sa lahat ng sinusubukan kong iwan. Hindi na ako nag-stretch. Paglabas ko, tahimik ang bayan. Malamig. Nagsimula akong jogging papunta sa trail. Wala talagang tao, kahit isa. Hindi na ako sinundan ng street lights nang pumasok ako sa trail. Binuksan ko ang headlamp. Malinaw ang liwanag. Parang akong kotse na matagal nang hindi naalagaan. Umikot ang makina, sumakit ang binti, mabigat ang paghinga. Pero luminaw ang isip ko. Naalis sa gitna ang mga iniisip ko. Nandun pa rin sila sa gilid pero hindi na humaharang. Mga 1 kilometro na siguro nang nahanap ko ang ritmo. Galaw ng paa, hinga, parang oras. Sinumpa ko ang sarili ko na hindi ko ito ginawa noon pa. Pagkatapos, sinumpa ko ang regret. Ngumiti ako, langhap ng hangin ng gubat. Tahimik, mapayapa, parang buhay ulit ang buhay. Hanggang sa mapansin ko ang kintab sa itaas, sa siksik na mga sanga. Akala ko dagat lang na tinamaan ng buwan. Hindi ako huminto. Pero may mali. Isang pakiramdam sa sikmura. Hindi ko pinansin. Hindi kami magkasundo ng kutob ko. Makalipas ang kalahating kilometro, nakita ko ulit. Mas mababa na. 2 malabong ilaw. Mata. Mukha siyang unggoy, pero sobrang laki. Mahahabang baraso. Malapad ang katawan. Nakadapa sa sanga. Nakatingin pababa. Sa akin. Nagtagpo ang mata namin. Nang lampasan ko siya, napatingin ako balik. Nanikip ang dibdib ko. Halos huminto ang mga paa ko, pero tumakbo pa rin, mas mabilis. Sa likod ko, ang mga puno ay puno ng mga mata na kumikintab. Parang dagat ng bituin, daan-daang nilalang. Tahimik, nanonood. Isa-isa, nababawasan ng mga mata. Hindi nawawala, kundi bumababa. At tumatakbo rin sila. Putang ina lang ang laman ng isip ko. Kilala ko ang pakiramdam na ito. Kapag hinahabol ka, tumatakbo ka. Ang problema, hindi ko alam kung nasaan na ako. Ang tanging daan ay pasulong. Humihingal na ako. Palapit sila. Magaan ang hakbang nila pero sabay-sabay, parang lindol. Hindi ko kayang panatilihin ang bilis. Mahahabol sila ako. Ayokong malaman kung ano ang mangyayari kapag nangyari yon. Kaya tumakbo ako para sa buhay ko. Nawala ang oras. Ang sakit ay naging utos. Kahit gaano kasakit, basta mabuhay ka. At bigla, nandun na. Dulo ng gubat, bukirin, ilaw sa kalsada, parang mga anghel. Hindi ko alam kung titigil sila sa gilid ng gubat. Pero alam ko, at tama ako. Paglabas ko, humina ang yabag. Lumingon ako, mga mata sa lupa, mga mata sa puno, isang sariling kalawakan. Pagdating ko sa kalsada, bumagsak ako. Umungong ang inig ko, parang static ang paningin ko. May ginising sa akin, isang lalaki. May kausap sa phone. Nang ginising ako, gumaan ang mukha niya. Tinulungan niya akong makapasok sa sasakyan niya. Mabilis kaming umalis. Akala ko ospital, pero bumagal siya. Paminsan-minsan tumitingin siya sa akin. "You know," sabi niya, "nakita ko sila." "Sino?" tanong ko. "Sa gubat, naghihintay, umaasang babalik ka." Bumigat ang puso ko. Alam mo kung ano sila. Nakita mo rin sila, yung mga lalaki sa puno. Numimiksi siya. "Oo." At sabi niya,
nakikiusap ako. Huwag ka nang babalik. Kahit umaga. Nagtawanan ako. Pagod na pagod. Siguradong hindi na. Tumango siya. Oo. Pero sino sila? Nag-isip siya. Sila ang dahilan kung bakit hindi lumalaki ang bayan na ito. Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang storya natin ngayong gabi, pwede mo bang bigyan ng like ang video na ito? At kung talagang kinalabutan ka, siguraduhin mag-subscribe para sa mas marami pang kwento galing sa ligaw na kaluluwa.